Hey, it's Key and welcome back to my channel. Good morning, guys. Ay, good afternoon na pala. It's 12 p.m. na, guys. At tignan nyo naman ang aking pimples. Isa. And dahil yan sa 3 days ko na walang sleep. Pero ngayon okay naman kasi nagme-melatonin ako. So, napapainit lang tayo, guys, ng ating sorry, wala akong bra. So, andito tayo sa bahay, guys. So, wala akong work. Wala din akong class ko. So, ang gagawin ko today is assignment lang talaga kasi ang dami kong assignment pa. Tapos, today pala is magkakaroon daw ng snowstorm. Hopefully, hindi naman siya worst. So, ipapakita ko sa inyo later, guys, sa labas. Kasi, medyo nagsusnow na siya, oh. Pero, I hope hindi siya masyadong ayan, open lang ating world. Tapos, ipuput away ko lang yung mga tissues, guys. Tapos, if not, kung hindi masyadong magsusnowstorm today, pupunta ako ng labas. Bili lang ako ng detergent, guys. Liquid detergent para makalaba tayo kasi wala pa tayo hindi kami nakalaba kahapon. Ayan. So, pakita ko sa iyo yung labas, guys. Sorry naman sa ating mukha. Kakagising ko lang talaga. At ayan, ating pimples. Hello naman. Si boss, wala na, guys. Kasi, kagabi, kami sa kwarto, mga 1 p.m. 1 a.m. Tapos, nakatulog ako, guys, mga 3 a.m. So, with the help of melatonin kasi hindi talaga ako makatulog. Ayan. Medyo may snow. Yeah, medyo maliit na snow lang naman. Hopefully hindi siya pero yung kasi is talaga siya today, snowstorm. So tignan niyo na, guys, para lumalakas na yung snow. Ayan na. Hindi pa naman siya ganong malakas. So doable pa siya. So, I think mga nito, maya-maya nito meron na siya. Mag-ano na yan siguro. Okay, i-zoom na natin. Ayan. Lumalakas na nga siya, guys, yung snow. Hopefully, hindi masyado. Bibilisan ko na lang yung pagpe-breakfast para makabili pa tayo ng dishwashing. Yung detergent liquid para makalaban na tayo. Ang dami kong gustong gawin ngayon, guys. Like, I want to wake up sana mga 8 a.m. kasi ang dami kong assignments. Pero, ayun nga, hindi tayo makatulog. Tapos, ayoko naman na gigising ng maaga na walang tulog kasi hindi ko na naman maintindihan, guys, yung binabasa ko or yung sinastudy ko, di ba? So, better na matulog na lang na mabuti. And then, yeah, we'll do na lang quick reading sa ating mga lessons. Quick reading. So, ando na pala si Jessica, guys, sa Ontario. Nasa Ontario na talaga sila, sa London, Ontario. So, nasa fun show na siya. And ako naman is nandito pa rin. Wala pang ligo, guys. Anyways, i-open natin ang lights. Si boss, wala na. Boss, wala na. Doon na sa work si boss. Ayan. I-on natin ang lights kasi para ang pangit natin today. Hindi pa kasi ako nagsusumusuklay, guys. Sumusuklay talaga. Sorry na sa aking pagtatagalog at hindi naman ako Tagalog. Ako ay isang Bisayang tako. Anyways, ayan. Hintayin na lang natin yan na Uy! I forgot. I should drink my water. First things first, guys. Drink your water first para makapoops tayo ng bonggang-bongga. Yan talaga ang ating And thankfully na wala din akong pasok ngayon sa TD. Kaya, okay na. Ay, nako. Bukas may klase na ako. So later, guys, magkakape tayo. Ayan, isa-shot ko lang yung camera. Coffee lang tayo! Ito na lang yung sa coffee ko, guys.
Kasi yung gamit namin today is yung mga instant. Pero ito sana yung gusto ko talaga kasi ano to, nakakatulog ako nito. Ibuhos na natin para pili tayo mamaya. Guys, dapat 30 seconds na na-oxidize. Oh, anyways. Wala na chance. So, ayan na yan. So, hintayin na natin guys na mag-ano yung coffee ko. Hindi naman siya lumakas pa. Kaya huwag natin pangaraping lumakas. Yes. And after nito, maliligo ako. Tapos, punta tayo ng store, saglit. Tapos, magsa-study na tayo, guys. Samahan niyo ako. Mamaya, punta tayo ng Dollarama. Or, punta tayo ng No Frills. Kasi baka may mga sale doon na mga ano. Tingnan ko lang yung aming. Marami pa naman. Pero, bilhin na lang tayo para sure. Bili tayo ng bili tayo ng dishwashing tapos fabric conditioner. So, ayun na lang yung bibilhin natin today. Ayan. So, may, ano pala ako, magbibiko ako nga today. Yung ano namin kagabi guys, teriyaki. Yung gawa ni boss kagabi. Thank you, boss. Si boss talaga guys, maasahan mo yan sa pagluluto pero hindi mo siya maasahan sa linis. So, ako yung linis, siya ang luto. Ayan naman. Coffee lang ako. Hintayin ko lang yan for 3 minutes. Sana hindi naman ano. Sana paglabas ko hindi naman siya magsisnow. Titignan ko lang yung temperature ngayon today guys ha. Kung kaya ko lang ba na hindi masyado magpandalok ko guys. Magmamadali talaga tayo kasi at 1 p.m. until 4 p.m. Yun yung 100% ang snow. So, yung mga nakikita nyo na pina-vlog ko, minsan na lang yun, 50% na lang yun, pero sobrang lakas na. So, 100%. So, ano na. So, magmamadali tayo, guys. Hindi na lang ako maliligo, mag-wash up na lang ako. Pero, you know na, magpo-poops muna tayo. Ayokong lumalabas ng bahay, hindi na po-poops. Panood muna tayo ng Simply Race. My favorite vlogger. Happy Saturday, guys. Alam nyo, late morning na pero sa itatulog pa rin. Tagalin na tulog ka. Hello guys, so, nakapag-wash up na ako. Nag-wash na lang ako guys kasi hindi ko rin alam kung pupunta talaga ako ng store. Kasi hindi ko alam kung ano siya. Ano mangyayari sa weather. Baka lalong sasama or hindi. Mamaya na lang ako pupunta guys sa sa store. Sorry, sobrang likot ko. Uy, ka-sexy ba? Sure. So, nakapag-wash up na ako, guys. Uy, sorry, ang bra. Ka-bold star. So, ang gagawin ko today, guys, is laki-laki ko na talaga, oh. Ang gagawin ko today, guys, mag-ano na lang ako. Mag-assignment na lang ako while waiting. Nasaan ba yung charger ko? Oh my gosh. Mag-ano na lang ako, guys. Magsa-study na lang ako. Mag-assignment na lang ako. And then, kasi para hindi masayang yung oras ko kasi I need na to submit this assignment today. Tapos, gagawin ko pa yung speech ko. Actually, nakagawa na ako pero I need to revise my speech. Kasi parang 3 main points lang talaga yung hinihingi ng aming professor. So, naging masunurin tayong estudyante, guys. So, ayun na lang. Napaka-sexy ko today. Churot, oy, self-proclaimed. Yun lang talaga. Ang taba-taba ko na. Anyways, I don't care. Anyway, gagawa na tayo ng assignment today. Paulit-ulit, no? Paulit-ulit ako magsalita, no? I know, right? Okay, oo. So, ayan. Pakita ko sa inyo, guys, kung gaano kadami na aking assignments. Okay. Mamaya na lang ako pupunta na No Frills. Ano pa lang siya, may snow. And then, din siya. Anong tawag doon? May snow siya, tapos may kasamang ulan. O, diba? So, na siya, na slippery talaga siya. Kung ganyan. Slippery siya sa labas, guys, kung ganyan. Papakita ko nga yung aking Uy, sexy good. Ayan. First time ko lang nakaganito kasi usually takip na takip tayo. Anyways, papakita ko lang guys na tumaba tayo. Sign of progress. Ayan, i-check ko lang yung assignments ko. Mamaya na ako
Tapos hindi ako maluluto today kasi parang karne kami ng karne guys. Eh wala naman akong exercise. So I need, sabihin ko si boss na magtitina pa lang kami today. Mag-sardinas ba? Kasi masarap mag-sardinas today. At saka sabaw lang. Or noodles na lang kasi karne kami ng karne. My God. Magiging baboy na talaga kami nito, literal. Yes, later ulit guys. Hello! So it's 3:33 p.m. na guys. I'm still doing my assignments. I'm doing my email assignment on how to write an email guys. And look at that! Talagang lumakas na ang snow. Sabi ni boss, mukha daw siyang blizzard guys. Papuntang blizzard na nga ito. Ang lalaki daw ng snow. So, pakita ko lang sa inyo sa labas guys kung ano nang nangyayari. Sabi ko kay boss, siya na lang bumili ng ang detergent kasi malapit lang naman sa kanya before siya uwi maano niya yung store. So sabi ko, ikaw na lang yung bumili kasi medyo takot ako kung ano mangyayari kasi snowstorm nga, diba? So ayan guys, papakita ko sa inyo. Ano ko lang dito. Ayan na, medyo hindi siya malaki tignan kasi andito tayo sa loob. Pero ayun, kung nakikita nyo, yung mamang yan. Mama talaga, nagsasabog siya ng parang sa daan para hindi tayo slippery. So ayan guys, so medyo malakas na talaga siya. And I think it will still, lalakas pa yan kasi 100% ang nasa forecast. So, hopefully, okay lang tayo guys kasi, ayan, hopefully, okay lang kasi si boss ay hintayin pa natin uuwi. Diba? Ayan. Later guys, papakita ko sa inyo update ng snowstorm na yan. Hopefully, hindi naman siya gaano mag-storm talaga. Kasi mahirap diba? Kasi umulan tapos may snow. So, mahirap siya guys. Slippery yan sa labas. Ayan ang ating New York state of mind. Charot lang yan. Nagutom ako guys at hindi na function ng aking brain cells. So, I need to cook. Pinainit ko lang yung teriyaki na ginawa ni boss mamaya. So, as you can see, very oily ang ating skin. Kasi ako guys, sobrang dami kong nilagay na moisturizer para hindi tayo mag-breakout na naman. At saka, everyday din ako. Nagsa-sunblock kahit nandito lang ako sa bahay, guys. Para ma-maintain ang ating youthful glow. Oh, feeling. Youthful glow. Ayan na, lumalakas na talaga. Is no way. So, pinaiinit ko lang. Update tayo, guys, on our snow outside. Tignan na naman. Lumalakas na talaga siya. O, diba? Lumalakas na ang snow outside the Philippines. Outside the Philippines. Patakag storya dyan. Ayan. Iniinitin ko lang to. Huwag pinapansin yung aking mga braso. Kay Mercedes. Okay. Woo! Kasi alam ko ano na yan. Wait. Okay. Anong galit sa akin yung aking ulam? Naka-shorts lang tayo, guys. Papansin, Kain na muna ako para hindi na yung aking brain cells. Mamaya na ako guys. Mamaya na tayo maglilinis. Okay? Hindi pa naman sira ang ating rice. Hindi pa yan sira. Pero magluluto na ako mga around 3 kasi hindi na yan mag-last. It won't last a day without you. Kakain lang muna tayo guys para magkalaman ang ating brain. Kasi para hindi na talaga nagpa-function. Tapos, kuha lang tayo ng oops. What did I do? Oh my goodness, Kirai. You're so clumsy. Mag-yogurt tayo. At saka ito na. Tingnan ko yung labas kasi medyo lumalakas na talaga. Pero kakain muna ako. Later na yan. Tingnan naman ginawa ko sa guys. Pinunit ko.
Hello, so andito na si boss. Kararating lang niya. Nilalang lace. Pasabot. Ayan, sabi niya, ano daw sa labas. Blizzard na talaga. Pakita ko sa inyo sa labas guys kung ano nang nangyayari. Sorry naman at sobrang focus tayo sa ating mukha. Ayan. Nilawas na kasan konti. Ayan, lumahangin na. Nahangin na siya. Tapos nasa snow. Ayan, no. Sa Pilipinas, bagyo na yan. Mas nakakatakot ng bagyo sa Pilipinas. May mga baha-baha. Ito, ayan. Slide lang. Tapos, hangin. Malakas hangin sa labas, boss? So, malakas ang hangin sa labas. Kain ka ng snow. Ayan, basang-basa din siya sa snow, guys. Mas nakakatakot pa rin yung Pilipinas. Okay, isang lang, bahang-baha na. Dami kasing basura. Diba? Ayan, so I'm still currently working on my assignment. Sarabos. Laundry time. Sa labas, guys. Laundry tayo. So, tapos na ako sa aking assignment. Lang guys, ano ko muna kayo. Dito ako sa laundry namin. So, tapos na ako mag-assignment. Isasabit ko na lang yan here before that mag-laundry muna tayo guys. Kasi kala ko sira yung washing machine. Yan. Parang wala naman ang parang wala naman ang bagyo. Ha? Bagyo. Hey Siri. Hindi yung bagyo. Hey Siri. As man yung isa ko. Mag-alarm muna tayo ng 18 minutes guys. Sisend ko lang tong assignment ko. Tapos na ako magigawa ng email. Bahala na lang kung ano yun. Basta yun na. It took me 4 hours to do it. Grabe naman. So, ito yung assignment natin nga due tomorrow. So, basahin ko lang yung other niya guys. Basahin ko lang tong mga ganito para okay na yung aking ano ba tawag dito? Okay na ang aking assignment. Ayan. Nasa labas ako guys. Tingnan ko lang kung anong nangyayari. Sa labas. Sobrang lamig. Ayan talaga siya oh. Lamig talaga guys. Malamig sa labas at humahangin talaga siya. So balik na tayo. Yung washing ko is on second load na siya. So lumabas na tayo saglit. Pinakita ko lang sa inyo guys kung ano nangyari sa labas. Medyo malamig. Tapos may hangin. Nagsisway-sway yung yung mga ang tawag doon. Nagsisway yung mga trees. Ayan, dinner namin for tonight. Pork steak, gawa ni boss. Sino pa naman? Siya pa lang palagi. Ating cook. Mamaya na ako maglilinis ng bahay. Busy pa sa aking class. Tama na ako sa guys. Lagyan na naman natin siya ng fab conditioner yung ating labahan. Wait lang. Kunin ko muna aking chinelas. Ayan na tayo maglinis sa sa disaster ni boss. Excuse me. Wait, agay. Punta tayo sa laundry room again.
Sana hindi pa hauling lahat kasi kanina hindi ko siya nalagyan ng Fabcon kasi nahuli na tayo. Hopefully, I think, yeah. Yan ko lang ng ano. Ito lang binibili ni boss. Super ano nito. Mura lang sa Dollarama. Lagyan ko lang ng popcorn. Tapos na. Uwi na tayo. Balik na tayo sa room. Uwi. Okay, mamaya ulit. Gagawin ko muna yung ano ko. Mamaya ulit. Good morning! Another day, another vlog. Hindi na ako nakapag-vlog ng tuloy-tuloy kagabi, guys. Kakagising ko lang. Diyan kami natulog, oh. Sa sala kami ni boss. Nakatulog na ako. So, nanghilamos lang ako, guys, kagabi. Nag-toothbrush, syempre. Charot, marunong naman akong mag-toothbrush, guys. So, ayun nga. Kasi nakatulog ko. Ang dami kong ginawa, diba? Tapos, ayan na. Super update is na-blizzard talaga. Pero, hindi ko alam kung ano niya hindi pala. Sa roads, ang dami ding na disgrasya kasi umulan, nag-snow, yun guys. So first daw yun na terrible. Nasa last days na talaga tayo, no? Kasi yung mga events sa world is grabe na. Like in the Philippines, grabe yung typhoon. Like 9 times mag-landfall yung typhoon. Yung mga ganon. Dito, the blizzard is very, very wild as well. Yung mga ganon. So, yun na ang update, guys. Maaga ako today nagising 8:30 kasi mag-aaral pa ako. Kasi wala naman na, kasi I need to study yung isang course ko. Yung course dito, guys, is subject ang tawag sa Philippines. So, isang course ko is hindi siya sobrang mahirap. Hindi ko lang siya maintindihan pa. Ayan, yung may mga snow sa sasakyan. Alam niya naman yan. Yan yung update sa kagabi, siya, super mahangin lang talaga siya. Ayan. Nag-init lang ako ng tubig, guys. Hindi ako magka-coffee pero makabalik pa ako ng tulog. Lang ako today. Chocolate. Ayan. Later ulit, guys. Kasi magre-ready lang ako. Before I end the vlog pala, sorry, hindi ko kayo na-update regarding sa blizzard na nangyari. Huy! Gabot si Kiray sa blizzard kahapon. Edmonton is quite okay, guys, but I don't know sa National Highway, but I think sa Ontario talaga sila lockdown because dahil sa COVID at saka din nangyari sa blizzard. Super grabe yung blizzard nila kahapon, guys. So, may clip ako sa CTV News and other news station sa nangyari kahapon sa Ontario. So, i-insert ko dito sa vlog, guys. But because we're in the last days, guys, so it's very, very, na talaga, na mag-change tayo ng lifestyle and mag-repent tayo, guys. We are living on the last days. Tignan nyo naman ang nangyayari sa mundo. It's a wake-up call. On the DVP. So, that's it for today's vlog. Today, ito guys, kasi hindi ko talaga na-close kagabi na kasi nakatulog tayo. And, ayan, tingnan naman ang bahay, ang gulo-gulo pa. So, I'll be up at 3 p.m. but I will end this vlog. So, thank you so much guys for watching. Please like, please subscribe, and please
always glorify our Lord Jesus Christ. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, everyone, for watching. Please like. It's free. So please like. Bye-bye.